naman, naririnig nyo ako, ano? Sa sobrang lakas ng boses ko, alam mo sa totoong buhay, gugulat nga sila eh. Marathon, hindi mo na kailangan ng mic. Anyway, nagbabalik mo ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Maratoni. At sinadya ko yun. Sinadya kong mauna nyong marinig ang aming Christmas jingle. Kasi feeling ko hindi mo pa siya naririnig. At saktong-sakto siya. Dahil ngayon, ilang araw na lang ulit. 9 days na lang. At itong 9 days na to, malakas ang kutob ko na hanggang ngayon, hindi ka pa rin makapag-focus. Ano? Ano ba? Ano ba yung mga gumagalaw? Ano ba yung mga iniisip mo lately na para bang ang dami-dami mong problema, B? Diba? Life is short. Life is too short. Sa totoo lang. Kaya ngayon, nandito ko para magbigay ng tip. Siyempre, diba? Sabi ko nga, pag nasa programa ko kayo, bukod sa health and fitness, mga pampasarap na tips na ganyan. Siyempre, dapat ngayon pa lang, alam mo na kung anong ireregalo mo sa jowa mo. Sa asawa mo. Diba? Wala pa. Meron akong narinig na isang technique. Sabi nila, kung ano ang laging ginagalaw ng asawa mo. Basic, Maratoni. Alam ko na kung anong laging ginagalaw ng asawa ko sa akin. Bukod doon, B, syempre, bibigyan mo rin siya ng mga bagay na nagpapasaya sa kanya. Whether it's materialistically, emotionally, mentally. So, kaya naman, ano nga ba ang mga pwedeng iregalo sa asawa o jowa? Number 1, inote mo yung mga hilig niya. Isulat mo sa isang papel o kunyari magkaroon kayo ng small talk paminsan-minsan. Yayain mo kumain. Tapos habang kumakain siya, tanungin mo, ano bang gusto mo ngayong Pasko? Tapos sinabihan ka, no, gusto ko ng bunso. O kaya, pagka hindi mo nagdaan sa mga small talk, pakiramdaman mo. Pakiramdaman mo kung ano ba yung mga bagay na nagpapasaya sa kanya. Ako nga, share ko nga, no, bibigay ko sa nanay ko since mahilig siya maglaba. Bigyan ko kaya ng sabon yun. Hindi ko alam kung maiinis siya sa akin kasi pinaglalaba ko siya ng mga damit ko. O matutuwa siya kasi kahit papaano, hindi na siya bibili ng sabon panglaba, diba? O minsan kakapain mo lang din naman diba? Number 1, tanungin mo na straight from his or her mouth. Ano mo siya kung masaya ba siya sa ganito ibibigay mo. Small talk mo kunwari. O kaya number 2, pagmasdan mo, observe kung ano ba yung mga gusto niya lately na mga pinagkakaabalahan. Mahilig ba siya sa mga sexing damit? Uy, maraming ganon, yung mga spaghetti top. Oo, diba? Kahit mga labas-labas ang bilbil. Laban. Wala namang masama nun. It's all the confidence, diba? Pero baka gusto mong baka naman yung asawa mo gusto na rin magpapayat. Yung pagpapapayat na yan, syempre hindi niya magagawa yan kung wala siyang bagong sapatos. Kailangan niya ng pang-running o walking shoes. Diba? Mag-invest tayo sa mga bagay na pwedeng magamit at pang-matagalan. Lalo na kapag kausapang healthy lifestyle o healthy living, isa yan sa mga magandang i-invest. Sabi nga nila, bago ka mag-invest sa iyong jowa, mag-invest ka muna sa kalusugan mo. Aba, para kung tumatagal, pahaba ng pahaba. Siya, kung i-exit na, babalik ako ulit mamaya-maya lamang. Baka naman sabihin mo, binibitin kita. Ayoko nang nabibitin gabi. But for now, makinig ka muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.